Yeah, mga kalibre, ito pala yung board natin na Mabi na ni-repair natin, na ang problema is namamatay yung board. Dead sheet talaga siya. Umandar ang compressor tapos mamamatay lahat, pati yung power nito mawawala, patay yung compressor, patay yung display. Ngayon ito, pinalitan natin to. Itong kapasitor pinalitan natin, tsaka itong kapasitor na maliit, ito yan oh. Yan, ito yung pinalitan natin. Bumabagsak siya pagka sobrang init na. Ngayon, saksak natin para obserbahan natin. Yan. Yan, i-on natin dito. Yan, may power na rin siya. Ngayon, obserbahan natin kung andar. Yan, pumitik ng relay. Yan, gumana ng compressor. Yan, oh. Ang bilis na paggana ng compressor. Oh, yan oh. Obserbahan natin. Pag bumirit ang compressor, saka mamamatay. Yan. Mga shoutout pala dyan sa taga Laguna. Kay GNK Refrigeration and Air Conditioning Services ng San Pedro, Laguna. Yan sir ha. Shoutout sa'yo. Ito na, okay na yung board mo. Yung services niyo sir. Yan oh. Tuloy-tuloy yan. Hindi na ito namamatay. Kailangan mo yan i-testing dyan sa unit mo. Oh. Oh. Lakas. Yan, dito kasi bumabagsak ang supply nito. Kaya patay lahat. Ito kasi yung kapasitor nito. Ito yung nagsusupply sa power supply natin. Kasi ito, hindi yan ang gagaling dito. Iba ang design ng board nito. Ito, may sarili siyang supply. Ito, may sarili din siyang diode na maliit. Ayan o. Yung ibang kasing design na board, dito nang gagaling yung 320 nga supply dito sa transformer natin or chopper natin. Pero itong ganitong design na board, may sarili siyang kapasitor, may sarili siyang diode. Hindi siya nanggagaling dito. Yan, mga diode. Ibang design ito. Itong reactor, yan. Ibang design. Yan. Oh, yan yung ilaw niya. Yan, yan. Magkaibang design. Magkakapatid to, Colin. Yan, kapatid niya yan. Gray, parehas na yan, mga window type. Yan, isa lang yan silang board, parehas lang yan sila. Yan. Oh. Yan, mahaba-haba na. Hindi na siya namamatay. Kailangan mai-testing natin yan dyan sa unit. Unit ni sir. So, tuloy-tuloy na to. Ito ang compressor na pang testing natin is Panasonic. So, inverter is good. Yan, 1.5 din yan pang testing natin. Ito yung pan motor natin. Ito pan motor natin yan. Yan, tuloy-tuloy na mga kaibigan, mga kalibre. Sa hindi pa naka-subscribe dyan, subscribe na para lagi ko kayong ma-update doon sa mga panibago kong mga video. Yan oh, lakas na ng birit oh. Oh. Lakas ng birit. Oh, wow, bumirit na. Oh. Lakas. Oh, yan oh, lakas na ng oh. Malakas na yung ano niya. Speed. Oh. Nag-i-speed na. Oh. Lakas na ng speed niya. Oh. Oh, lakas oh. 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 Tuloy-tuloy pa rin ang andar niyan. Oh. Oh, hindi na mamatay. Oh. Lakas, grabe yung speed. Oh, speed. Oh. Yan. Grabe oh.
Oh. Oh. Oh, haba ng oras mga kalibre. Ayos na to. Oh, patayin natin siya, maabot yan sa 6 minutes. Patayin natin. Oh, yan oh. Hindi man siya umiinit kasi wala naman tulod eh. Kaya okay lang na paanda rin natin siya. Oh, kaya lang hindi natin madidetect sa mga sensor. Mag-i-error siya katagalan. Dahil wala sa mga sensor, nakalagay mga sensor, hindi madetect yung mga malamig o mainit. Ito mga sensor ng indoor yan oh. Oh, yan. Oh. Oh. Abutin natin ng 6 minutes yan ang andar niya bago natin patayin. Tapos papaanda rin natin uli. Oh. Yan. Oh, hindi na mamamatay oh. Tuloy-tuloy na. Oh, yan. Oh, yan, 6 minutes na. Ngayon, i-off muna natin ha. Oh. Oh. Yan. Oh. Off na yan. Hindi pa rin mamatay. Ngayon, papaanda rin natin uli. Oh. Yan, ganun na lang mga kalibre. Ayos na ang board natin. Antayin na lang natin uli na gumana. Tapos papatayin na natin para balik na natin sa may-ari. Oh, yan. Oh. Nag-off na yung fan motor. O nag-on na siya kaya pumitik na siya. Yan o. Abangan natin na gumana siya. Mabi window type. Yan. Ito lang ang kapasitor. Ra. Ito. Oh. Yan. Tapos itong maliit. Yan siya. Tayo natin na gumana uli. Pero hindi na siya namamatay ha. Hindi na siya namamatay. Good na siya. Good. Oh. So. Antayin muna natin mga kalibre. Oh, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang tayo. Oh, yan. Tuloy-tuloy pa rin. Ito, gumagana na. Oh, ayos ito mga kalibre. Ayos na. Oh, ayos na. Okay. Okay na to. Papatayin na natin kasi okay na to. Yan. Bunutin na natin. Ayos. Hanggang dito na lang ang video. Bye-bye.